Hi there! Welcome back ulit dito sa aking channel. So, in this video, tuloy ko lang yung ating topic na sheet set manager. Okay, so ito pa ang ibang kagandahan ng gumagamit ng sheet set manager. So, ito yung mga files na ito nandito. So, ang isang kagandahan pa dito ng gumagamit ng sheet set manager ay pwede nating i-rename ang mga files na ito dito sa sheet set manager. So, let's say roof plan. So, right click and rename and renumber. So, makikita nyo dito ay roof plan ang title niya doon. Oh, sorry. File name. Nasa file name tayo. File name ay roof plan. So, let's say nagbago ang inyong isip. Gusto nyo ay palitan ng title. So, let's say we will add upper roof plan. Then, okay. So, ngayon ay 102 roof plan. Pinalitan natin dito ng 102 upper roof plan. Then, okay. So, ayun. Nagbago siya dito. 102 upper roof plan. So, that's how to rename the file name using the sheet set manager. Isa pa ay ang pag-rename ng layout. Pwede rin i-rename dito ang layout. So, nasa tayo? 101. First and second floor plans. So, gagawin natin dito, i-rename natin itong layout. So, ganoon din ang gagawin. Right click. Rename and renumber. So, nakalagay dito ang layout. Let's say you want to change this to 108. So, masdan nyo itong 107, magiging 108. Magic. Isa pa, kung gumagamit kayo ng fields. So, itong fields na ito ay nakakonect sa sheet set manager. Pwede nating i-rename ito dito sa sheet set manager. So, right now is A101. So, rename and renumber. So, ito yung number niya, A101. Kung gusto nyong palitan ng A109, pwedeng palitan. Okay. Then, all you have to do is regen. Regen is 109. Yun. Ano pa? Meron pa. Isa pa dito. Let's remove first. Remove location. So, meron ditong under model views. Meron ditong naka-default na add new location. Pwede tayo mag-add new location kung gusto nyo i-add ang, let's say, yung mga file sa Xref. Kung gusto nyo makita yung file sa Xref dito sa sheet set manager, i-add nyo lang yung location ng mga Xref files. Then, from here, pwede nyo ring i-open dito. So, just double click. Let's say this one, title block. Double click and the file will be open. Yan. So, that's it for now. At sana may natutunan ulit kayo sa video na to. Thank you.